Hi guys, Mami Partisan. Ito na yung in-order namin guys na, ano ba tawag dito? Na money changer. Ayan. Buksan natin, Mami. Ay, money changer. Money checker. Ito may dumating pa na dalawa. Ano ba to? Siyempre, ang genial. Lantod. Ayun yung lotion. Pink yun, oh. Ito yung prestige. Tingnan mo nga, patingin nga namin yan kung gano'ng kalaki yan. Maganda ba yan? Sabi nila. O, hindi ka pala nakagamit ka niyan. Ngayon pa lang. Gamit ng insinsan ko. Lagi mo. Eh, siyempre, hindi naman yung mag-work sa'yo. Mag-work sa iba, mag-work sa'yo. Nakuha mo na yung peeling lotion mo kagabi? Ay, ano ko pa yun, ha? Lalagay pa na yun. Hindi pa. Hindi ko pala check yung... Bakit? Kung makakirihan yun, di ko na yung sabi. Bahala ko sa buhay. 78 ata yun. Ito, bakit ang laki? Tiyan. Ang laki nga ano. Ay, umorder pala ako ng tra, ano? Ay, malaki pala. Ang laki naman, Mary. Kasi mag-pipild na kami ng ano. Kaya kailangan ko ng mga snacks. Bumili pala ako, guys, ng snacks. Parang hindi maganda tayo lang ito kung pwede sa dati. Ang laki nga ano. 15, no? Hang on. How about that? Ano yung mami natin? Alam ko pala ng snacks, kaya pala. Umorder ako. Ay, nagsuka. Okay na yan? Ay, yung Amanda. Ay, ganun siya, maano. Walang gig, kaya wala pa ako libre. Oh, wala pa din mong ligo eh. Hindi siya malagkit sa ano. Sinagisan ko 6.45 na eh. Parang ano, easy siyang ma-melt. Ano siya daw eh. Ay, parang mabango ka na siya pag ito yung inano mo. No? Ngayon ko palang susubukan. Ay, hindi eh. Parang pagka na ganito ka, mabango ka na agad. Oo nga, no. Kahit wala ka ng pabango. Oh, di pare-parehas tayo, ganun. Oo naman. Pare-parehas tayo, Mol. Kasi yung pangalan natin, di ba pare-parehas tayo? Wala pa yung headset? Wala pa. Sending ko pa ito. Bumili ko ng extra ilaw nito ah. Bakit wala? Hindi pa sana. Ayan guys. Ayan siya. Testingin natin guys. Ayan guys. Dito namin pinuwesto para malapit sa counter. Ayan. Okay. So guys, ito yung luma na original. Ayan, okay. Ayan, nahulog pa. Okay. Ayan, oh. Okay, goods. Ito yung bago na polyester ba yan? Ayan, oh, nag-iilaw siya talaga yung 1K niya na ganun pag ginano, no? Tapos, oh, ayan. Ako, wala na yan. Tingnan mo kung meron pa dyan. Wala na? Tapos, eto, yung sa 500. Ayan, no, nailaw talaga. And then, ano po sa inyo? Eto yung peke, na napeke tayo. Wala talagang nagaganap sa peke, oh. Wala talagang nangyayari sa peke. Walang, ano, oh. Oh, ayan yung peke, no. Ayan. Ayan yung peke. Eto yung hindi peke. Oh, ganon, may ganon. Eto, wala, ayaw umilaw, oh. May tao pa, oh. Pero ito, oh, yan, oh, oh. Isang ganun lang, oh. Ito, wala, oh. Okay, ayan. So, very good. Meron na tayo nito. Ayan. Hi, guys. Mami Park is here. So, is here, ayan. Umuwi na si Angie. Kasi pagod din si Angie, no? So, si Ate Ana ang kasama ko. So, in today's video, guys, ay mag-shoutout ako. Sasagutin ko ang mga tanong nyo. Iha-highlights natin ang tanong ng ating isang commentor, subscriber, viewer, doon pa lang sa abroad. And at the same time, update ko kayo sa mga nangyayari ngayon sa aming store. So, grabe today. Haloka ako. Ang daming ahenteng dumating, booking. So, bukas halos magsasabay-sabay lahat sila. Bukas kailangan ko. Tumataginting na 42 to 43,000. Si Mix Marketing dumating din. Last time, yung last two order ko sa kanya, umorder ako ng isang box na 260 grams ng Argentina at saka 175 ba yun? Isang box din. Tapos yung sunod na in-order natin kay Mix Marketing na dilata is isang box ng 85 Easy Open Can San Marino na pula at saka isang box na San Marino ganun din, 85 Easy Open Can, 85 grams isang box. Tapos isang box ng Century 2 na Flakes in Oil. Tapos ngayon, pumunta naman, nag-booking tayo ulit, bukas ang deliver. Isang box naman ng 210 grams ng Lucky 7 na
na corn beef at saka 170 grams na Lucky 7 na corn beef at saka isang box ng those days na haba, no, isang box. So tapos DCFE. Umorder na nga ako kay Kuya Joseph ulit na bukas deliver, babayaran din ng cash ng mga tigitig isang kahon ng mga fast moving na pansit canton. Eh dumating ang DCFE, sila po talaga ahente ko. Kumuha ako ng tigkakalahating box. No, kasi na sold out po ang pansit canton namin. Ang ano natin ang pansit canton na lang diyan? Extra hot, sweet and spicy. Tapos ko konti, no. Oh. Yun, grabe, pati po ano namin extra big, sold out. Grabe talaga dati, napakahirap makaubos talaga ng pansit canton, no? Pero ngayon, grabe talaga. And then, dumating ang DCFE, ano pa, sino pa ba ang nagpabuking? JRNR nga, mga sa Procter & Gamble yan, mga Downy Sabon. Tapos, sino pa ba nagpabuking today? Asan bilistahan ni Angie? Ang daming booking para bukas. So, kailangan ko 42,000. Pero hindi tayo nagpapawalangan ng mga stocks. And syempre, magde-December na, naghahanda na rin tayo at nag-iipon para isa one-stop shop natin. Although po, pwede ko na naman ang i-all out, sa totoo lang. Ang point ko kasi, guys, kaya hindi ako agad ngayon kasi po na namimili. Kasi hindi nga po kasi yung space. Kaya ang balak po namin, mga 2 days, 1 day or 3 days before ng Christmas, before ng 24 and 25, magkumpleto. Dahil nga, yun nga, hindi nga kaya ng space, no? And then, maghuhuka ng konti, and then, pagdating naman ng January, yun lang naman yung talagang pinakamatinding pinaghahandaan namin. Although, ang kagandahan, may katuwang na kami nga ni Ate Ana, medyo hindi na kami ganun ka-stress and hirap. No? G.I.G. tuloy. Ate Ana, no? Medyo mas, ano ngayon, ano? Mas magaan. Wala na yung isang sari-sari store dito na may bakery, and then kanina nagsara naman si classmate. So tumakbo sa amin ang mga ano, ang mga customer. So na busy kami, pero yung busy namin hindi yung parang arag tapos maingay na nga customer, maingay pa mga tindera. Hindi kami naging smooth, no? Dire-diretso lang, dire-diretso. Hindi walang hassle-hassle yung aming pagtitinda. So yun yung maganda. So yun yung update ko, and ang sales, masampa naman tayo sa quota, more than pa minsan, no? Kasi ako, lalo na pag marami akong parating, nagdadagdag ako ng stocks, talagang gusto ko talaga mag-over quota kasi para masolve ako sa mga bayarin ko. No, ayan. So, shout out na tayo. No? And, yon. So, let's going to shout out. Sino ba yan? Ayan. Sunod-sunod na. Naalala, Mary Grace De Los Santos, 6941, sabi niya, naalala ko dati Mommy Park, 20 pesos lang benta ko hanggang sa tumaas. Pag may hinahanap, bili ako agad. Wala pa akong katulong sa tindahan, kami lang po ng kapatid ko. Laban lang Mommy Park. Yun, ganun naman po talaga. Pag nasa trial and error method tayo, lahat ng pagtitipid gagawin natin talaga. No? Ako din po, dumanas din po ako. Alam niyo po ba kaya importante sa akin ng 20 pesos? Kasi po, yung 20 pesos po, yan po din yung naging una kong sales nung ako ay first timer na naging tindera. Actually, nandun po yan sa ano eh. Sa lalagyanan ko yata ng gamot ko nandito sa may ano. Tinabi ko pa rin yun eh. Yung 20 pesos ko na benta dito, nakauna-unahan, yung nag-aayos pa lang ako, tapos may bumili sa amin ng sigarilyo na Mighty. Alam ko na i-vlog ko yan eh. Tapos yung sa kauna-unahan ko, yung dun pa ako sa kapatid ng ate ko, yung first day ko, 20 pesos lang yata yung benta ko noon. Tapos sa sumunod na araw, 50 pesos. Tapos nila, pinapasok ko pa sa loob ng bahay yung mga paninda. Hirap na hirap ako noon. Tapos, talagang sabi ko, hala, sabi ko, laban lang. Kasi ang target note ko noon, dapat at least 300 pesos ang benta ko a day. Eh. Yun ang aking goal. Kasi yun ang sabi ng Lola Park nyo na habang hindi ka pa naghahanap ng trabaho, kagagaling mo lang ng Manila, no, you don't know what your next plan is, no? You don't know yet, edi magtinda-tindaan ka muna para hindi maubos yung meron ka. No? Imagine, 7,000 lang meron ako, yung 5,000, in-out ko talaga sa paninda. As in, sabit-sabit lang halos talaga, no? Napaka, more of condiments and chicheria lang, tapos pa ilan-ilang candy and biscuits. Kung ano lang yung mapagkasya ko doon, and then nagtinda ako ng load, tapos nagtira pa ako ng konting cash lang yata. Yun yung story noon. Until such time na, nare-reach ko na siya, nasusobra pa, 500, 1,000 mahigit, minsan nakaka 2,000, 2,000 plus, lalo pag sarado si Tita Tessie, no? Kasi si Tita Tessie yung wholesaler na hanggang ngayon naman kinukuha na ko pa rin ng paninda. Actually kanina, humango si Daddy na inutusan ko kasi alam naman niya yun eh. Kumuha siya ng 30 box na Snappy kanina, tsaka isang bundle ng pritong bangus, at tsaka isang bundle ng Oslo paper yun. So, thinking na nandun pa siya sa labasan, nakakabenta pa rin ako, no? Kasi bukas ako,
bukas ako ng maaga, and then bukas pa din ako na kahit nagsara na sila. And then kapag sarado sila, yun, kakaroon kami ng opportunity ng mga maliliit na sabi-sabi store na makabenta-benta. Ayan. Tsaka yung mga tinatamad lumabas, nahaharang na namin. Hindi kami threat kay Tita Tessie kasi ang katwiran niya, hindi man bibili sa akin ng retail, kayo namang mga maliliit na tindahan, binibilan nyo naman ako. So parang vice versa lang. Same lang. Paano ba sabihin nyo? Parang ganun lang din yun, no? Yun. And then, yun, no? So, same experience, Ma'am Mary Grace, no? Napakasarap i-reminisce yung kauna-unahan mong benta, no? Tapos dito naging benta ko din yun. Makakatuwa. And then, shout out to Foresto F. Joy 2021. Sabi niya, no, skip ads po ako, Mami Park. Thanks your straightforward advice. Ayan. Thank you rin po. Thank you. Malaking bagay din yun. Lonzy of W. Kuwait. Ang galing naman, Mami Park. Happy selling lang kayo dyan. And more blessings. No? Good vibes lang. Wala akong stress, guys. Sa totoo lang. No? Ang alam nyo, ang stress ko lang, kung paano ako magdadagdag ng stocks, kung paano mamimili, scheduling, ganyan. Yun lang yung stress ko. Sa ngayon. No? Eh, dati kasi lahat na lang stress ko eh. So, dahil may Angie tayo na kagaanggaang. Tapos, yung stress ko sa bahay, sa pag-aayos ng bahay, medyo nabawasan kasi ang participation ni Angie sa bahay ay linis lang. Pero yung laba, damit lang niya, lalaban niya. Yung laba sa amin yun, no? Sa mga anak ko at saka sa laundry. Kasi busy din siya dito eh. Opening siya. Tandem sila ng daddy. Tapos susunod na lang ako bago man ang hali. So, Ellen Pilar, more blessings, Mami Park. Always watching. God bless you. Love you po. Ay, thank you naman po. Carl Jean Sumapong, eto nakakatuwa. Sabi niya, Mami Park, alam niyo po si Carl Jean, galing po yan ng Bahrain, OFW, follower, subscriber ko na po siya, nandun pa lang siya, kasi nga, gusto na nga niya magtindahan kapag umuwi na siya dito sa Pilipinas. Kumuha din siya ng rentahin na parang ganito na commercial space, and then, nag Ace Ice Cream din siya, nasa harapan din ng tindahan niya. No? So, natutuwa lang ako, kasi ang dami niya natutunan, at na-apply niya, no? And syempre, mas na-execute ng maayos yun with hahaluan din niya ng more of creative ideas niya at saka yung kanyang diskarte. Kasi syempre, iba pa rin naman ang kanyang sitwasyon doon. Pero ito, maganda sa nangyari sa kanya, no? 7 months na siya sa store niya ngayon. 7 months old na. Sabi niya, ito, malapit na itong malapit na itong matapos sa trial and error method niya. So, kaya naman, tutukan din nating pag-usapan. Sabi niya, Mami Park, hindi ko pala na-share sa'yo itong sa akin. Advice, Mami Park. Dito naman sa akin, 7K rent ko. And then, yung sales ko everyday, pinakababa, 4K. Almost 5K to 6K pag Linggo at Sabado. Abot ng 7K to 8K. Ano po, ulitin ko ha, pinakamababa, 4K. Yun ang given. Pero mostly daw, 5K to 6K pag Linggo naman daw at Sabado, abot ng 7K to 8K. Ano sa tingin mo, okay kaya? Pero sa awa ng Panginoon, 7 months na itong store ko. Yung opening ko noon is naka 2-9 na ako. So, yung first opening niya ay 2-9. Against doon sa, i-compare natin doon sa pinag-usapan natin kay Jess Alban na last time na vlog natin na ang first day niya ay naka 600 ang kanyang sales. It's totally okay. As long as, pero 5K ang rent niya. Itong si Ma'am Carl Jean, 7K. It doesn't matter as long as, palaki yung kay Jess Alba. Yun ang dapat maging goal niya. Ito, maganda yung nangyari kay maganda yung nangyari kay Ma'am Cardin. Maganda agad ang performance ng tindahan. Ang i-maintain na lang niya dito is kapag may mag-exist na kalaban or may existing kalaban na may magbaba pa ng presyo. So, ito ang dapat niyang aabatan. And syempre, yung customer service i-maintain. At yung availability ng Pengpeng ako kape. Availability ng Nagtimpla ka ba? Hindi. Availability ng mga items na laging na-access ng customers, no? Yung mga stocks. So, kwentahin natin sa given. So, dun, ano ang gagawin nating probable computation dito, yung assume natin? Siyempre, doon tayo sa laging pinakamababa, no? Ma'am Carl Jean, ito po ang magandang gawin nyo ngayon. Kung sa tingin nyo, tumataas at maganda ang inyong profit margin. Napanood nyo po ba paano gawin at malaman ang aking ang profit margin? So, ganito po yun, So, 4,000, di ba? Yung 4,000 na kanyang daily sales, itatimes natin sa 30. Kasi monthly tayo magbase ng computation. So, magkano po? 4,000 times 30 days, 120,000. Ngayon, okay. Ngayon, meron na tayong given. Meron na tayong
figures when it comes to your total monthly sales, no? At binasihan natin yung pinakamababa mo na 4,000 a day, which is lumabas is 120,000 per month. So, paano po muna natin, dito po muna tayo mag-focus kung ilang percentage ng expenses mo, yung percentage value ng expenses mo mula doon sa 120,000 na total sales mo. So, ang formula po, ang paraan po para pagkuha, yung 7,000. So, ibig pong sabihin, nag-focus lang muna ako sa 7,000 renta mo pa lang. Pero mamaya, syempre, magbibigay tayo ng makatotohanan na malapit-lapit na probable. So, focus muna tayo doon sa iyong expenses na renta na 7,000. Tulad yung ginawa ko kay Sir Jess Alba. Yung 7,000 na renta mo, i-divide mo sa 120,000 na minimum sales mo in a month. Ang lumabas po ay 0.058%. So, para maging whole number yan, i-times natin sa 100. So, lalabas po na ang expenses mo, renta pa lang, ay 5.83 na. Honestly speaking, malaki po ito. Usually po kasi, sa magandahan po nakitaan, dapat po nasa 5% lang, hindi tataas ng 5% hanggat maaari ang expenses mo, ang business expenses. Kasi po, pag-iisipin nyo po kung magkano naglalaro ang ating mga atubuan sa ating tindahan. Eh, di ba po, pagka nasa trial and error method tayo, ano ang sabi ng Mami Park? Ang target lang po natin, minimum ay 10% tayo nagkikwenta, nagpa-probable. Pero sa katotohanan ng mga pangyayari, kapag marunong po tayong kumuha ng profit margin natin, ay hindi po sa ganyan lumalabas ang tinubo natin o yung kakabigin natin ng malinis na bawas na ang expenses. No? Kasi ano po ba ibig sabihin ng profit margin? Paano po ang pagkuha? It expresses in percentage and it comes the result right after the expenses. Meaning to say, net income. Okay? Pero focus po muna tayo dito sa expenses mong tumataginting na 7,000 per month, which is pumapatak po na 5.83. Mataas po, sa totoo lang. No? Eh, kasyaking-syaking naman yung kay Sir Jess Alba. No? So, laban pa rin, tingnan natin. Kasi total naman, nasa 7 months ka na. No? Survival ka naman. So, giving the benefit of the doubt na kapag ka marami ang araw na 5 to 6,000 ang iyong sales, and also when it comes to weekend, Sabado, Linggo, ay nasa 8,000 nagre-range ang iyong sales, ay mapagpapasensyahan na natin to. Pero syempre, dapat makatotohanan tayo dito. So, 5.83 renta pa lang. Bigyan natin halimbawa na madagdagan natin ng another 3,000, yung 7,000 mong renta. Yung 3,000, para naman yan sa iyong kuryente, tubig, at mga iba pang miscellaneous. Probable lang yun, pinakamababa na kinuha ko. Kung aabot ka ng 11,000, 12,000, makukompensate naman yon nung mga sinasabi mo na over 4,000 naman yung sales mo sa mga ibang araw. Dahil mostly sabi mo, 5 to 6 ang sales mo. 5,000 to 6,000. At pag weekend, 7,000 to 8,000 or 8,000 to 9,000 ba? Paano ba? Basta ganon. No. Okay. Pagsabihin na natin sa peso, 10,000 ang expenses, ang business expenses mo. Guys, Ma'am Carl Jean, business expenses ha, hindi expenses ng purchases ng mga items. Okay, ilang percent naman po sa 120,000 na sales mo? So, yung 10,000 na expenses mo, i-divide po natin sa 120,000 na pinakamababa mo na sales in a month, na which is the 4,000 to everyday sales, no? Daily sales, is equals to 0.083. I-times po natin sa 100 to get the whole number, which is 8.33. Napakataas nito. Sa totoo lang po, nandito pa rin to sa point ng medyo dangerous. No? But, eto po, bibigyan ko po kayo ng kalinawan. Okay? 8.33% expenses mo pa lang yan. Okay. Ngayon, mag-focus naman tayo paano naman kukunin ang iyong profit margin. No, magre-review tayo ngayon. Ano po ba ang paraan para kunin ito? Bakit ba, Mami Park, kinukuha natin to? Mamaya malalaman nyo. Mag-compute muna tayo. So, hindi ko po mabibigyan ng hindi ko to ma-justify kasi unang-una, hindi ko po alam ang inyong total purchases in a month. No? Hindi ko po alam kung magkano na pamili nyo sa buong buwan. So, kaya wala tayong figures na magagamit. However, bibigyan ko po kayo ng instruction kung paano nyo po gagawin. Gross sales,
Ano po ba ibig sabihin ng gross sales? Kailangan po muna kasi magkwenta po muna tayo ng net income bago po natin magawa si profit margin. Halimbawa po, gross sales, 120,000, no? I-minus nyo po yung mga pinamili nyo, ma'am Cardine, ngayong buwan. Halimbawa, end of the month, magkikwenta na kayo. And then, pag na-minus nyo na po, i-minus nyo naman ngayon yung business expenses. Yung renta, tubig, utilities, no? Business expenses, business expenses sa operations, whatsoever pa. I-minus nyo naman. Pagtapos, kung may losses po, may expiration, may damage, i-minus na rin. Ang lalabas po noon, net income. Yung net income po, yan po ang magagamit natin na magagamit po natin na figure din para makwenta, mapalabas natin yung ating profit margin, which is expresses in percentage and the result is after the expenses. So, nagawa na natin dahil nag-net income na tayo. Dahil ano po ba ang labas ng net income pag nabawas na ang mga expenses? So, ang formula po ng na profit margin, eto, makinig mabuti. Yung pong net income nyo, i-divide nyo po sa gross sales nyo, gross sales, ha, yung kabuuang benta, gross sales nyo, and then i-times nyo po sa 100 para lumabas ay whole number. Yun po ang percentage profit margin nyo, supposedly. Everything, guys, here is only probable and simple computation. Hindi na natin pinapalalim pa. Pag pumasok po kasi talaga tayo sa kwentahang accounting, mabubuwag lahat ng mga tinuturo kong simpleng computation sa inyo. Kasi po, hindi po tayo, wala po tayo talaga sa standard way. Kaya lang, nagpa-probable po kasi tayo. Kaya ano po ba probable? Close to exact, no? Pagka po kasi usaping accounting, hindi po talaga ito ang magiging paraan. Gusto lang natin, makalculate lang natin kung medyo tama ba tinatahak natin sa ating hanap buhay. No? So, kaya disclaimer, ha? And then, kapag ka po nakuha nyo na yung profit margin nyo, kaya po sinasabi kong mahalagang makuha nyo ang profit margin result nyo at saka yung percentage value ng expenses nyo mula sa inyong gross sales. Kasi pag pinag-plus nyo po iyan, ibig sabihin po, malalaman nyo kung yun ba, kung talagang tama ang tinatahak nyong pagtutubo sa inyong hanap buhay. Dahil nakocompensate niya ang expenses at nakakakabig kayo ng net income. Eh, magbigay tayo probable. Halimbawa po, magkano po yung inyong ano? Magkano po ang, ilang percentage po ang inyong expenses? 8.33. No? Dahil dinagdagan ko yung 7,000 nyo ng 3,000 para dun sa other miscellaneous nyo pa or other expenses. So, 8.33. Kung napalabas nyo sa profit margin nyo ay nagkaroon kayo ng profit margin na percentage na 5% o kaya naman ay 10% o kaya naman ay 8% or 6%, ibig sabihin, yun po ang kinabig nyo mula sa kinita ng tindahan nyo ng buwan na yon. At yung another, at yung 8.33, yun naman ay malinis na para sa expenses. So may kinabig pa rin kayo. Halimbawa po, Ma'am Cardine, lumabas po sa inyo na nagkaroon kayo ng profit margin na 6%, 8%. Ibig sabihin, i-plus po natin. Try natin. Halimbawa lang po, nagkwenta na kayo dyan, no? Sinusundan nyo yung instruction ni Mami Park. Nakakuha kayo 8% ng profit, sa profit margin na pagkukwenta. Ipa-plus po natin yung 8.33% po na expenses nyo. Ibig sabihin po, ang tinubo po sa kabuuan ng tindahan nyo ng buwan na, ng specific month ay 16.33%. No? Kasi tayo, di ba po, naglalaro po ang tubuan natin sa less than 10% hanggang 20 to 25%. So, medyo nag-meet halfway kayo, 16.33, kung sakali mang mapalabas nyo ay 8% sa profit margin. And then, 8.33 naman doon sa inyong, what you call that, sa inyong expenses. Maganda na rin to. Pero mas maganda pa rin na ang goal ay mas mataas ang lumabas na profit margin percentage kaysa sa doon sa percentage expenses nyo. No? Kasi po, ganito po kasabihan kasi, ganito po sa negosyo kasi, guys. No? Kung ang kikitain mo ay mas mataas pa ang expenses mo, parang nagpapagod ka lang. Syempre, kukuha ka ng ibang negosyo na mas magbibigay sa inyo ng malaking profit margin. O kaya naman ay mainam pang magtrabaho ka na lang or mag-abroad ka na lang. Yun ang laging iisipin ng tao, di ba? Pero ito, medyo meet halfway, lumalaban, okay. Kung hindi bread and butter ang tindahan, sa ngayon, sa sitwasyon mo, Ma'am Cardine, okay to, maganda to. Magandang maganda talaga. Ngayon, paghahanda mo itong trial and error method mo para sa mas
pagpapalaki at pagpaparami para mas lalo mong ma-accommodate ang mga customers mo at mas lalong tumaas ang sales mo. At syempre, lagi mong aantabayanan kung may banta, may threat sa iyong hanap buhay tulad na lamang ng kapag nagbaba ng presyo ang iyong mga kakompetensya o kaya naman ay may nag-exist na kalaban, mahahati ang target market o ang customer. So, papaano yun, di ba? So, kaya iyon ang dapat na aabatan mo palagi. Nang sa ganon, ay mapanatili mong makakuha pa ng mataas-taas na porsyento ng mga customer na tatangkilik sa tindahan mo within the area. Ang isang reason po kung bakit po tinuro ko po sa inyo ang pagkuha ng profit margin at pagkuha po ng percentage value ng inyong expenses ay dahil pag pinag-combine po iyan, doon nyo po malalaman kung maganda at marunong kayong tumahak sa inyong hanap buhay. Yun po talaga yon. Kaya po talaga natutuwa ako doon sa sumusubaybay sa mga lesson ni Mommy Park. Kasi po akala nyo, pinahihirapan ko lang kayo, inaartihan ko lang, inaanuhan ko lang. Yung iba, ganyan eh. Ayaw matuto, ayaw mag-ano. Kasi po, yun na po ang isa sa pinaka-simplest way para po malaman nyo kung didiretso kayo sa paghahanap buhay ng pagtitindahan o nag-aaksaya lang kayo ng panahon at better to venture in other business or better to review your plan B, your plan C or better to stop and think to go back to abroad. Kaya po mga ka-OFW, parang OFW Mommy Park, kaya po mga OFW, mga magbabalak pasukin ng pagtitindahan, binigay ko na po sa inyo ang mga pinaka-simplest way how to make a probability sa mga figures para malaman nyo kung may kita, kung kikita posible ang tindahan. Kung may potential na ang tindahan ay dapat nang i-extend, mag-level up, pumunta na sa next transition niya. Kasi po ako po, nung ako yung nag-decide dito, nung dahil ang goal ko nun ay dishwashing, kinuwenta ko po iyan. Nag-probable po ako. Nag-isip ako. Although those times, hindi ko talaga alam kung paano pa mag-profit margin. Kaya nga po, bago ako ng style kung paano ako kumuha ng net income sa store. Hindi po ako kumukuha ng 10% ng net income ng store kasi hindi naman pala laging 10% ang kinikita ng tindahan. Hindi naman po pala 15% lagi. Baka mamaya, kumuha po ako ng 15% ng total sales ng tindahan. Ang profit margin ko lang po pala, dapat ko lang po palang kabigin ay nasa 10%, 8%. Kaya po mahalaga pala na naiintindihan to. Good thing na lang kasi those times, nung magkaroon ako ng pag-aaral dito sa tindahan ko, is alam kong mataas ang tinutubo ko sa dishwashing. Naglalaro po kasi ang tubo ko sa dishwashing ng 20 to 25%. 20 to 23, 24%. Imagine nyo po yan. Magkano lang po ang expenses. Tapos, less hassle pa siya. Mas yung maintenance niya, mas less. So, kaya po, malakas ang loob ko. Pero pag dito pala ganito, grocery, nagtitindahan ka, kailangan pala yan, naiintindihan mo. Kasi, kapag ka mataas pa ang percentage ng expenses mo sa kakabigin mo sa kikitain ng tindahan mo, mag-iisip ka talaga kung nagpapagod ka lang. Kasi, tulad yan, sasabihin ko po sa inyo na bread and butter namin ng tindahan. So, ibig sabihin, guys, pang ilang buwan na? 4 months na ba? 5 months na? Hindi pa naman ako bumabagsak. Huwag naman. Kasi dito lang na talaga kami umaasa. Pero maganda naman. Siyempre, with the discarte din yan and effort ko. Yung utak, pinagagana, yung decision, hindi basta-basta impulsive. No? With the guidance din ng ating Daddy Park. Siyempre, ngayong nandito ng Daddy Park, ng mga desisyon ay kasama na siya talaga, literal, no? Physically. So, yun po yung sinasabi ko. Kaya po, pagka tinuturuan ko kayong magkwenta ng figures, subukan nyo, itry nyo, practicing nyo. Wala namang masama doon. At least may alam kayo, no? Para naiintindihan nyo po. Ngayon, Ma'am Carl Jean, may magkakaroon ka na ngayon ng idea. Ay, ganun pala yung kinakabi ko kay store. Tapos, ganun pala yung expenses ng tindahan ko, no? 50-50 lang pala kami ni expenses at saka nung ni net income ko. Ay, mas mataas pala ang net income ko kaysa sa expenses ko. Ay, good business to. Diba? So, ganun yon. Kasi ang mga negosyante, ang iniisip po talaga, kailangan mas mataas ang kinakabig kaysa po sa nagiging expenses. Kasi nga, yung pagpapagod. Baka pa nagpapagod lang. Ngayon po, naiintindihan nyo na. May natutunan na naman. Ano ba naman yan? Tumatalino na naman ang ating mga kasari. No? So, yan po yung gusto kong mga ma-i-share sa inyo, yung learnings para natututo po kayo, para naintindihan niyo po lahat, no? Ayan, ako, masaya-masaya na naman kayo, may natutunan na naman. Oh, edi tuloy na natin ngayon ang ating shout-out, no? So, syempre, shout-out tayo kay Ma'am Venus Batang, natuwan-tuwa at na-shout-out ko siya nung nakaraan. No, maraming-maraming salamat po, no? At saka syempre, doon sa hindi nag-i-skip ng ads, maraming-maraming salamat po.
ano ba tawag dito, kay Forest 2F Joy 2021, no? Maraming maraming salamat. And then, syempre, no? Si Mama Lonzy at si Marivic Viteranta, 8246, no? Advance Merry Christmas daw sa buong family. At hindi pa siya nagsisimula ng business niya, pero syempre, ay naghahanda na siya ngayon, no? Na matuto, no? Happy selling, no? Maraming maraming salamat po, Marivic Viteranta, 8246, at Ellen Pilar, shout out po, thank you po, no? Syempre, shout out din, po kay Ricky Anuebo and IMI202, na sabi niya pa shout out. Ayan, shout out po IMI202. So this is our lesson for today's video, and made a good choice, no? Make a good choice, and happy selling ahead of us, and good vibes lang. Bye.